Kaya naman na ako ang project eh. Ya, agrabahante. Saan man ako nga? Mga waktong mga ubang mga bus ani akong pa-deliver. Ay, nga ay mga apply ro sa kay. Dumaton jud ako bisag wa pa dadang payo dito na. Sa pagway wag na tanan. Basta kay kibaw mo trabaho. Dawot dit so. Lima mo kuan ning ako ang patay jud kuan sa kuan ani okay. Nga pat nga. Ako pa uy asa ko pang bus ani. Ito yung wala sa lungsod sa balang panahon ng itag trabaho. Gini ako ba? Kaaroy, itag ng hayang trabaho. Sa isinip na mo sordi. Hindi mo ta, muti tayo ng building. Pintal mo ta. Agas mo ng pintal mo ng ubos. Nag-ayos lang kiskis sa arko. Tagos na libong adlaw. Sus, puti lang jacket. Pasaw mo ta dito sa sipir. Ay, talisuran. Ako eh. A few moments later. Madam, tatarban ha? Ha? Oh, construction. Oh, construction. Oh, construction. Ya, kumain na. Ato ka ni kay kita sa gahar ko to. Kita wala ko kita tao. Iro pag kita ato. Wala. Ato na. Mahal kay ang sweldo. Ya sweldo. Tag 400 ang minuto. Oh, minuto. 400 sa minuto. Pila ang kuan na. Minuto 8 oras. 8 oras 50 mil ang kuan. 8 oras. 50 mil oh. Tara. Eternity later. Ribay. Tara ba, smada mo yan. Ha, mamba. Kay ay ako. Kaya hindi pa man kadong, di man kagitan. Kan ko sa sumisig ang apply ko trabaho dito niya. Kung kodawata kay Ah, sunangari mo ko apply mo. Uma apply ng trabaho mo. Eh, Ma'am kay ako nagkinahanglan di ko kabante. Ang problema pila kita sweldo mo. ayaw sa pagkanang kay bahan pa mo sa nahain na yung ipon. Sabi niya trabaho niyo no. Bakit ipakit yung mga bata? Di lang ka ba yun sa Sa dia mo koy. Bisa mag grasera ni ma'am di daw to. Di mo makabot anak. Kapit malibot. Ako na ipasuyo. Ang bata ninyo. Daan ako ikaw ba daan mo bay? Sa kaptos kay mong biro ko soyo pa dire. Adi murot. Bitaw ma'am. Adi, joke na nakuha joke na. Nangita niyo kung trabahante. Kani yung mga bato. Huwag at yung mag-ayak. Kita ko kung ayak ko kay para mag-ayak ko. Kaya, kaya ninyo. Oh, libre kanta ra di ma'am. Sus. Kaya, Bisa mo to. Di ba makadam truck ma'am? sige ayaw ang hambong na to ani. Oy sus. Super rin mo. Super rin. Pala ra ka. Dili na daw ma'am. Gusto trabahante. Wala lakit ka daw. May pagkusasanti kayo. Ay, kato sila mo bro. Tulad sa tapo kay para ako ebidensya na basta na mga wagtang yun ako. Ay nang nakainak ko ang panagway kay sayo na paglanger. Sabi ya, papili ko lang diyan, ma'am. Bumot ka ba? Ha? O, din ayun mo kaibsan na kay nanang yung mga pinili na ko. Oo. Awa ang siguro bukawat ay kuyagan pati-pati ama mo. Dili na nakalitan ang mga bato. Saon na muna ba to? Gold. Gold guro na bato guro na. Gold silver. Ay, basta kay dawaton tamong duha pero ang plan balik na ko. Kada bang mamiss ko ba nga maputang jud kay mo. Sus. Ha? Kanar di ma'am. Basa na to. Ang sweldo ma'am. Di ba ni ma'am? Sila ni ma'am. Tripulo na ko sweldo basta din sa Go. Bay dalawa ay. Terpulo kuno ya bay. nya mo lang ko na ko ay balik na Sige ma'am, sige ma'am. Kini Di ba lang nanay ko mo agi ha? Sige. Sabay. Ka.
ikaw. Ako, di, talaga, gumabat ko sa akin, tutugtog. Sige, ba't sa gusto ko yan? A few minutes later. Bay. Murah, matika, kulo. Di juga kayak snack ron, bro. Sige lang, altog lang ya, kayak kamay rin sa na akong snack. Kamay rin sa kayo kong bipalit, para rin ako. Lima lang mabot, terus madaf, kay. Yung muna ba ito siya, balik siya. Pwede na siguro itong balik, kay. Siyempre, wala na ito trabaho ito yahang. Kuan ito, pindura mo kuaon ron. Kaon na ito. Kaya mo sa sige mo lang kato. Pero kita na yung magpakarang boss kay siyempre, yahay ko dahil trabaho. Kaya ba? Ay, nakapak to. Ano inyong trabaho? Bakit nag-apply ninyo? Isa may agi ninyo ron. O say agi ninyo ron. O say agi ninyo. Ikaw. Say agi ninyo. Di ka po yung kumampeng. Ako nang di malata ba? Ako ginagari. Tingnan mo naabot na gas malata. O di malata. Ano? Puro man ba to? Ma'am, kit so sa batong, ma'am. Kit ko, kitong bato, agay-agong sa ngipon. Mura sa galingan. Ang imong ipon. Nga puro na naputi sa. Kit ko, ma'am, ay. Ako yung kumamon. Isa ko na kumam. Hindi magsilpinig pa ko niya ako Sabi nung kabilang balik yung mga boy. Hindi magsilpig ko niya akong trabahante. O bulakaw ko. Magsigir na pa rin mo rin hagay-handay. Ano yung mga bato? Wadi mo trabaho? May ano si Santi mong ba? Sabi sa kamap kay mo, masang ingon na ipakit-kit ang bato. Pwede mo sa aling mo na rin raser mo yung baba. Ay. Ano po ito mong trabaho? Nga ipangutahan na ba ito mo? Yan ingon ba ka nga sa inyong hangipon. Wala na ipangag. Terbiha sa ikip. Wala ang gari. Wala di malata na lang. Niya ako bangsa. Ako bangsa. Ma'am, kanang sabi ato ma'am, magsunugan mo. Talay.